안녕하세요. 난 ako diri karon sa Korea. Kauban ako si Park Bugok. Ay, mo ni siya Koreano ni siya. Ay, 안녕하세요 mga kanleng. Nanganak ng kanleng na mo. Sa pangalan niya. Siya si Brownie, oh. Ay, mali si Park Bugok. Nami karon riya karon sa Korea. Ay, daghan kinungutan ako asa na kakoy. Asa na Koreano Bisaya, asa Koreano kanleng. Ay, nabisime pero nakaron riya ang baby kanleng. Kamusta na ka kanleng? Okay ra ka? Istoryahan sila para makabalo sila kung unsay kinabuhi mo di. Okay lang? Wala siya nga anak sa kanina mo. Pangutan na siya kung nami pangutan na sa'yo. Kaya para makatubag ang kanling. Kanling tubagan sila. Ang mas storya ni mo karon. Maula mo ng kanling. Siya ka storya. Pero yung mama mo storya para sa iya ha. Mau tinitingaw dito. Mau ito yung papa. Mau po sa likod yung mama. Nitingaw na siya. O si masulti ni mo. Nga ni-interview ka ng kodre. Kaya kinungutan na kanling. Ha? Tingog daw kanling. Mana siya tinggo niya. Ay, grabe mo. Tinggo rin kanina ako. Tulungan ako na siya Korean rin. Ay, 안녕하세요. 안녕. 안녕하세요. kamusta na ka? Okay na ka rin?